Uy, ba't ka natulog dyan? Bilisan mo nga. Rise and shine, lovely naturalist. Welcome to my YouTube channel. Kumusta po? I hope you're in good health. Alagaan ang sarili dahil no one does. Embrace life challenges. Laban lang, dasig lang. We were made to overcome challenges. For today's vlog, we're going to get a calamansi. So here are the benefits. Philippine lime are high in vitamin C and antioxidants. Eating or drinking its juice may improve immunity, reduce disease risk factors, prevent kidney stones, aid iron absorption, and promotes healthy skin. Teacher, welcome back! Mangunguha tayo ngayon ng Philippine lime. Let's go! Let's make sure. Smooth talaga siya, guys. Can I have the extra one? Okay, thank you so much, Claire. Baka maligid ako nito, guys. Baka maligid ako nito, mga ka-nature. Okay. Ito yung calamansi namin. Ito yung kukuhaan. Sige ka. Akyat tayo. I have to hold on tight. Sana ganun din siya sa akin. Kailangan nating akyatin to kasi napakataas niya. Nasa taas yung bunga niya. Akyatin na natin to. You have to take care. Take care of what? Kaya nga dapat mag-ingat ka kasi walang nag-iingat para sa'yo. Nakaakyat ko na rin ang Mount Apo. Ang lalaki, no? Uy, ba't ka natulog dyan? Tayo? Bilisan mo nga. Dami naman ako. Unity of the Holy Spirit, one God forever and ever. Karamihan yan, hinog na. Kunin mo na lang din. Kawan na lang juice yan. Kung naka sa bukid, you have to maximize what you have. Musta ang mga hawak natin dyan eh? Hawak pa rin ba yan? Sorbi mo na ako ha, kasi ang ganda ng ano eh. Arita tiri sa bukid. Arita lami ang hangin. Uyugi ko mga tuta sa bukid at tuta dito slami ang hangin. Baba ka na dyan, gawin na nating juice yan. Tama na yan. To prevent wastage. Naku, kumuha lang ng stock ko ha. Gusto niyo ba? Huli na kayo. Dami ba kayong nakuha dyan? Ay naku, ako marami rin. Nakuha kayo ng limoncito. Kailangan namin na natin ng sea-star, yung muntik, no? Para hindi mabulok, no? Kapag hindi na naman naubos isang araw. Paano na? Paano na to? Hindi na ako makano. Hi, get down. Para hindi mabulok. Ano? Jump na lang ako dito? Ano ba yan? Jump na lang? Kasamad ko. Ano nga to? Ito na yung nagawa natin, mga ka-nature. Very good eh. Naku, napakahirap paakyat dito. Mahirap din pa ano. Ingat-ingat lang. Bilisan mo. Pababa. Spaghetti pababa. Naku, kapag ako nadulas dito, ay naku, siguradong pusok yung lubot ko. Wala. Tataas pa naman ang mga ano. Friends. Ay! Yung lubot ko dahil baka matusok na. Ay! Naku, may akyat bahay dito. Ano yan, day? Uod ba yan, day? Ay, my goodness, asan? Hindi natakot, nako. Ano matakot tayo? Tadang! Kita mo naman yung limon na nakuha ko. Very good kayo, ha? Ito na, the nature. Dito na yung lines natin.
course, we will need sugar because we're going to make a calamansi juice, as well as, of course, the pitcher to hold the juice of the lime. So as here, and also si natin. Yeah, juicy. Naghugas na ba tayo ng kamay? Of course, we're done with that. Utilizing as well the tools and utensils to prevent the cross-contamination. No? Cross-contamination, that is the transfer of bacteria from one place to another. So, before using the tools and utensils, mga ka-nature, kailangan malinis yan. Naku, konting kimbot nito, sigurado putol yung kamay ko. Hindi naman putol, no? Parang cuts lang. Sakit kaya yun. Organic. Do not rely on medicine. Kailangan natural, or else mag-rely na yung katawan mo sa mga medicines, mga ka-nature. Take care of yourself. Uy! Ba't dyan? Pasensya na po, matanda na yung lola niyo. Ako naman, sa bula, oh. Sabi, kung ganahan ka ma-artista, lakaw dire. Gusto mo? Ito ka. Sige, and we are done! Yung juice niya, mga ka-nature. And so, the next step, we have to remove its seeds. Yagi na imuhang ko. Lagi ang mo-apply artista eh. Kantahin niya akong mga viewers din. Sige na. Kantahin niya sila. Kaya subscribe na ba niya sila sa kuwang channel. Now, we will transfer this one. We have white sugar. White You sugar. have to use white sugar, dark brown, and I don't like it. This is the appropriate sugar to be used when making calamansi juice. Ay, naku, ang daming ano dito, ha? Daming gusto mag-artista. Kutawa po nagtarong. I'm doing it. And you shouldn't... Ayog hunawi, ayog hunawi. Hindi ko naman hinunawan, ah. Itaas pa yung ano, yung thumb. Yung sugar, nasa bottom part, eh. Arte-arte! Okay, tama na to. Matamis na. Lagay na natin ito sa front. Lagyan natin ng... Okay. We'll drink na. Grabe. Sweet. Not sour. Sweet. Just like it. Thanks for watching. If you like this video, please like, share, and subscribe.